the chat. So, ito po tayo ngayon. Magmumukbang po ako. Samahan niyo po sana ako sa aking pagkain. Ayun po. So, ito po kasi, nagluto po ako ng, syempre, yung aking paborito na tortang talong. And then, yung minarinate ko po na tapa. Ayun po. So, umpisa na po natin. Let's eat! Okay, so, kailangan natin tikman to. Okay. Konti lang yung kakainin ko ngayon na kanin kasi wow, dahil gabi na. Okay. Parang napaalat ata ako pero carry bells. Nakabahan ako kasi this is my first time para magmukbang, para mag-video. Ewan ko kung naririnig nyo ako kasi mahina yung aking boses. Nahihiya kasi ako, nakakainis lang. Okay, so ito yung sausawan ko. Suka na, lagyan ko ng patis, tapos may garlic at saka chili flakes. So, ito naman, tignan natin. Tikman natin to. Okay. Ingat. Ingat dito sa kwarto. Na-addict ako sa chili flakes. So, lagi may chili flakes. Kinakain ko. Kahit ano pa yan, basta may chili flakes. Sarap. In fairness, sarap ng aking minarinate. Minarinate ko siya sa lemon, soy sauce, and then sweet soy sauce. Tsaka ano pa ba nilagay ko dito? Pepper. Tsaka garlic. Yan lang. Init. Grabe. Okay, nakabahan lang ako. Yan lang. So, basta tinaray ko lang kasi itong mukbang na to. Mukbang pero dalawa lang yung ulam ko. But anyway, tinaray ko lang kasi lagi kasi ako nanonood ng mukbang. So, yun, parang nainganyo ko na, or naisip ko na, i-try ko rin kaya na magmukbang. So, yun. Okay. Teka lang. I'm back! Init. And then, lagyan natin ng garlic. So, yun. So, ngayon, iniisip ko naman kung ano yung next kong lulutuin or kakainin na fast food. Ang best ko ngumuya, no? Ewan ko ba, bakit nito kong ngumuya? Okay. Sabi ko, hindi ako magsasalita eh. Kaso syempre, di ba, naman, hindi ko magsasalita. Hello. Diyos ko, nakakahiya. But anyway, okay, carry bells lang. Go with the flow. So, yun lang. Iniisip ko kung ano naman yung next kong lulutuin. Nung isang araw, nagluto ako ng lumpiang toge. Sabi ko, kaya mag-try ako magmukbang na nung time na yun, nung nagluto ako. Kaso wala eh. Hindi ko nagawa.
Next time lang. Konti agad yung kanin ko. Kasi konti lang kinuha ko. Kasi gabi na. Siyempre maya maya matutulog na rin ako. So yun. Baka hindi naman ako matunawan. Hello. Kayo dyan, ano kinakain nyo? Or ano yung gusto nyong lutuin ko next time? Pero hindi ako magaling magluto ah. Trying hard lang. Nanay ko the best. The best siya magluto. Lalo na yung menudo niya. Oh, pak na pak yun. Tapos yung kanyang pork steak. The best. Pati yung bad choy niya. Oh my God. Basta lahat, masarap talaga. Kaya tignan mo naman yung aking katawan, Actually, lahat kami matataba. Pero lang ang tatay ko. Tatay ko hindi siya taba. So yung aking hair. Tatay ko lang hindi mataba sa aming pamilya. Ewan ko. Talaga siguro ganun talaga si tatay. Hindi talaga siya taba. Parang, sige, okay lang yan. Yun. Sarap. Sarap po itong nilarinig ko. Sorry. Kaya kainin ko sunod. Sukupan na akong kirara. Alam mo, kinakabahan talaga ako na magmukbang. Kaya syempre, di ba, hindi ko alam kung ano yung magiging reaction ng tao, ng viewers. Hindi ko alam kung ano yung magiging komento nila. So parang kinakabahan ako, pero handa na rin ako sa mga bad comments, ganyan, sa mga bashers. Wow, kala mo naman no? Hindi, oo nga, di ba? Syempre, pag ginawa mo yung isang bagay, kailangan, katulad nito, kailangan alam mo na or kaya mong i-handle, di ba? Kung ano man yung mangyayari. Pero sana maging mabait yung mga viewers ko. Pero syempre, hindi ko naman din mapipigil yung mga opinion nila, di ba? Syempre, lahat naman may nega side. May positive. Okay lang. Naman talaga. Hindi mo naman talaga mapipush yung ibang tao. Kanya-kanyang opinion niya. So, yun lang. So, kung hindi okay para sa inyo, sa iba, yung ibang viewers ko hindi okay or hindi man naging successful yung itong mukbang ko, sorry. Kasi talaga first time ko lang talaga. So tinaray ko lang din kasi para bang pag nanonood ako ng mukbang, para bang ano kaya i-try ko, kaya ano kayang mangyayari or ano kaya yung comment nila, ganun. Or ano kaya itsura ko doon? Kaya itsura ko sa sa video. So yun lang. Maubos ko na yung aking kanin. Kasi kanina rin tanghali, lunch ko lang is McDonald. Hindi na rin kasi ako nakapagluto ng maluto ko, pambaon sana. Kasi minsan nagbabaon ako ng lunch sa office. Pero wala. Alam mo naman ako. Minsan tinatamad. So ang ending nun,
bili na lang sa labas pag lunch. So, mostly naman na binibili ko pag lunch ay McDonald's or KFC or kung ano man nando doon. Sa Chinese food. Okay. Okay na rin. Paborito ko talaga to eh. Tortang talong. Actually, dapat talaga the best na tortang talong is yung iniihaw. Pero kasi dito, bawal mag-ihaw. So, ang ginawa ko lang, binoil ko lang siya. Tapos yun, minash ko. Tapos yun, nilagyan ko ng salt and pepper. Salt and pepper. At saka ng itlog. Ayun. Ganun lang siya. Kasi bawal ditong bawal ditong mag-ihaw. Lang, chika ko. Nanay ko, favorite niya yung aking tortang talong. Lagi siya nagre-request sa akin na magluto ng tortang talong. Kasi dun sa bahay ng mga nanay ko, kasi nakabukod ako. Sa bahay ng nanay ko, yun, pwede akong mag-ihaw doon. Kasi malaki yung bahay nila. Hindi ako hindi. Studio type lang kasi to. So, no choice kundi mag-i-boil lang siya. Siya. Hindi na rin patay yung kilay ko. Tingnan mo, sama makapal o isa. Kasi hulas na yan eh. Kanina pa yan eh. Hello. Sarap. Siguro pag nakita ito ng mga pamangkin ko, naku. Mga alaskador yung mga yun eh. Inungga no. Akin naman to. Ako lang iinom ito. Lang. Sarap mamapak. Huwag ko na talaga magkanin. Kahit na gusto ko pa kaso nga lang, 'di ba? Sabi ko kasi patulog naman na. Gabi na. So maya-maya matutulog na rin. Ba hindi mo na matutulog? Kailangan mo muna magpatunaw. Okay. Sarap. Siraran na ako. Natural hair yan. Natural na hair ko. Hindi ako nagpakulot, talagang kulot siya. Manaaw kay ama. Yun lang. Pati utak kulot. Yun lang. So, that's it for today. For tonight. So, sana magkita-kita ulit tayo sa next mukbang ko. Tsaka sana tinaray ko lang naman kasi kung ano yung itsura ko ba. Next time sana medyo mahaba-haba, tsaka mas masarap yung aking iluto, no? So, sige. Salamat po sa pagsama niyo po sa akin ngayong gabi. Bayan niyo po next time magluluto po ako. Or baka bumili na lang po ako sa labas. Yun po.
Okay, that's it for tonight. Good night. Bye.